Gagawa tayo ng ILOCOS empanada dough. Ingredients natin, 1½ rice flour, 1 teaspoon of Annatto powder, aswete powder, 1 teaspoon of chicken powder, 1 teaspoon of ground black pepper, 1 teaspoon of garlic salt powder. Mix natin. Then slowly add the 1 cup of boiling water. Ingat lang kasi mainit yung tubig. So pag ganyan, medyo halo na siya dun sa tubig niya. At hindi nang init, use your hand para i-mash mo siya. Malinis yung kamay ko so I can use it para i-make siya kasi mahirap kailangan ng kamay. Dagdag natin na yun yung oil, 1 teaspoon, pero depende yun, kaya wag bibiglain. Slowly lang. Pati yung 1 cup na tubig, hindi ko nagamit sa 1½ na rice flour. Nagamit lang akong more than a half na 3/4 cup. At parang okay na yung consistency niya. Yan. Cute na.